Hello, my idol! Tapos na po ang aking luto na sisig tofu. Bago pantikman ay mag-pray muna tayo. Amen. Tikman na po natin. First bite. Hmm. Napakasarap, my idol, at napakalasado. Nga pala, my idol, may naisip ko, my idol. Parang, my idol, parang hinihiwa mo siya, my idol. Parang nandun mo na nilalagyan yung tofu ng mga, ingredients. Kagaya po ng mga asin, pang palasa po. Tapos nun, parang gagawin po niya siya ng, i-fry niyo po siya. Katapos ng fry, tikman niyo po kung successful ba yung naisip ko. Nalagay mo na ng mga asin sa tofu na hindi pa niluluto. Try niyo, mga idol, baka gagana sa sisig natin. Paborito ko 'tong tofu, mga idol 'no. Hmm. Paboritong-paborito ko 'tong tofu lalo na po 'pag maanghang. Kasi po siya po yung nagpapadagdag ng lasa at yung parang anghang. Siyempre, mga idol, may alat pa rin onti yung tofu natin kahit hindi po natin siya nalagyan ng asin sa hindi pa siya luto. Okey lang po yun at least may lasa pa rin. Last bite. Mga idol, kung nagustuhan niyo itong video na 'to, pwede po paki-like and share and subscribe and goodbye.